Magluluto tayo ng pancit canton. I-display namin ang ano. I-display namin ang kusina ni Tagaluto. Magluto kami ng ano, pang mukbang pancit canton. Ito ang aming lulutuin. For pancit. Magluto kami ng pancit na gamit ang ano, pancit canton indomie. Ayan. Ingredients niya, repolyo, carrot, onion, and garlic, and Maggi seasoning. And ito yung noodles with chicken strips. Yan. And lagay ang atay. Atay. Luto na. Let's start eating. Tapos na ang aming pancit canton. With gulay. Luluto ka pa nung chicken strips. With nuggets ang aking mukbang ngayon. Tingnan natin kung sino ang susuko sa amin ni Ate Lisa. Dami ng pagkain, no? Tara na, kain tayo. Samahan nyo kami. Hi, kain! Kain, kain, kain! Nag-start na yung kasama ko. Nagutom. Gutom na ako eh. Hello! Hello, pancit. Canton. Sabay ganun. Ito, chicken fillet. Ayan, may gusto lang. Kalimutan. Saka silpon. Tayo. Kain tayo ng aming munting mukbang. Dalawa lang kami. Luto ba yung chicken mo? Kain na. Nagutom. Dalawang ilagay. May tinapay pa.
for 5 days budget. Ang aga ng kain natin. Inusta natin yung kanin. Make myself crispy. Ako kasi may gulay ko yun. Yung gulay ako. Naubo ko. Kasi siguro sila, mas laki ko kumain. Mabawi na ako. Nag-65 kilo ako. Mimimintin ko pa. Tingnan ko sila na. Nag-kilo na. Kumain ko, no? Ito lang. Hindi makapagsalita. Ito. Ito ang pancit canton. Parang nagutom ako. Nandun na ako. Yung oras na talaga ako kumakain. Oh. Puno po yan. Ako na-miss ko si Tess. Naman sila, Tess. Kaya na-miss ko yung ano eh. Kasi pag kumakain yun eh. Pag kumakain yun. Sako na po. Wala ko laki eh. Mga diet.
Mais con yelo daw. Oh. Sarap. With saging. Kain na naman! Masarap sana. Sabi ko sa'yo, masarap yung saging. Ano na makain? Sabi yung asawa ko na lang kain mo. Seryoso. Kadiyoso kumain. Ito ang aking naipon sa Eid. Mga bagong pera na real. Ayan, God's blessings talaga. Salamat God. Salamat Jesus. Ayan siya. Say hi. Hello. Say hi. Say hi. Hello. Say hi. You watch in YouTube, ah? You watch in YouTube. You tell Rashid. YouTube. Nagkatay na ka eh. Ito na ang He's cutting goat for the Eid. Philippines. Mati Pilipin.